Itcz at isang low pressure area, nagpapaulan pa rin sa malaking bahagi ng bansa. Hanging Amihan patuloy na nakakaapekto sa Luzon. Magandang araw mga ka-Bicol Weather Update. Narito ang pinaka-latest weather update ngayong araw ng Biyernes, January 8, 2021. Meron tayong binabantayan ng low pressure area na namataan ng PAGASA kaninang 3 AM sa layong 240 km east of Davao City, Davao del Sur. Mababa pa rin ang tsansa nitong maging bagyo. Nakapaloob ito sa isa pang weather system, ang Intertropical Convergence Zone o Itcz. Silang dalawa ang nakakaapekto ngayon sa Bicol Region, Mababa, Visayas at Mindanao. Kaya't asahan ang mga kalat-kalat na pag-uulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog. Samantala, kasalukuyan pa ring nakakaapekto sa natitirang bahagi ng Luzon ang Northeast Monsoon o Hanging Amihan. Kaninang 2 AM ay nakapagtala ang ilang lugar ng mga sumusunod na temperatura mula sa mga hypnotic stations. Maraming salamat po. Di ka pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please click subscribe and click notification bell para updated ka lagi sa mga susunod na balita, news and vlogs. Maraming salamat po. Ito po yung naka-embedded or nakapaloob po sa Intertropical Convergence Zone. Ang Intertropical Convergence Zone o tinatawag po nating Itcz, yan po ay mga series of lows. So ito pong LPA na ito, medyo well-defined po siya. Gumanda po yung circulation niya. So nakita po natin siya, yung kanyang sentro. So yung sentro po ng LPA ay huli po natin namataan. So yung location niya po ay nasa layo pong 240 km. East po yan ng Davao City. Itong LPA naman po ito ay mababa po ang chance ang maging ganap na bagyo in the next 24 hours. Pero continuous monitoring po tayo. At kung magkataon po man, magbibigay abis naman po ang PAGASA. Pero inaasahan po natin itong LPA ay sasama po sa tail end of a cold front. So, sa mga susunod po na araw, tataas pa po itong cloudiness na ito. At sasama po siya sa tail end of a cold front. So sa mga susunod na araw, asahan po natin, or bukas po, tataas po ito sa may eastern side ng Luzon. Pero sa ngayon, asahan po natin, Northeast Monsoon, nakakaapekto po yan sa Luzon, particular na po sa Silang bahagi po ng Luzon. And then, Itcz naman po, and LPA sa may Visayas at Mindanao. Alamin po natin yung maghihintayan ng panahon sa susunod na 24 oras dito sa Luzon. Dahil nga po sa LPA at sa Itcz, magiging maulan po dito sa may Mababa at sa may Bicol Region. So asahan po natin may mga pag-ulan po dyan, kalat-kalat na pag-ulan, may mga pagkilat at pagkulog dahil nga po sa Itcz at LPA. Samantala sa titirang bahagi po ng Luzon, ang nakakaapekto po ay Amihan, dito po sa rehiyon ng Cagayan Valley at sa rehiyon po ng Cordillera. May makakaranas po ng makulimlim na kalangitan na meron po yung mga pag-ambon dahil sa Amihan. Samantala sa titirang bahagi po ng Luzon, ito pong Ilocos Region at itong Central Luzon, Calabarzon at itong Metro Manila or NCR. Makakaranas po ng magandang panahon, ngunit may mga inaasahan pa rin po tayong mga isolated na mga paulan dahil po yan sa Amihan. Ang magiging agwat ng temperatura dito po sa may Northern Luzon, yung mga major cities, sa may Tuguegarao,
Asahan po natin na sa pagitan niya ng 22 to 28 degrees Celsius. Bagyo, 15 to 24 degrees Celsius. Lawag, 22 to 31 degrees Celsius. Metro Manila, nasa pagitan po yan ng 22 to 30 degrees Celsius. Samantalang dito naman po sa may Tagaytay, 20 to 28 degrees Celsius. Legazpi at Kalayaan Islands, nasa pagitan po ng 25 to 30 degrees Celsius. Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius. Sa may Kabisayaan, dahil nga po sa LPA at ITZZ, asahan po natin na magiging maulan po dito po sa may Kabisayaan, sa buong Kabisayaan. And then may mga ilang lugar po na mahagip ang paulan sa may Mindanao. Dahil po yan sa LPA at sa ITZZ. Agwat po ng temperatura sa may mga major cities sa Visayas. Dito po sa may Iloilo, nasa pagitan po yan ng 26 to 30 degrees Celsius. Cebu, 25 to 29 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 28 degrees Celsius. Sa may Mindanao po, improving weather, pero may mga paulan pa rin po tayo, mga isolated. Dahil nga po sa mga localized thunderstorm. Agwat po ng temperatura ay mga nasa pagitan po ng 23 to 32 degrees Celsius. Sa may Cagayan de Oro, ito po ay nasa pagitan ng 23 to 30 degrees Celsius. Davao City, 24 to 30 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius. Yung kalagayan naman po ng ating mga baybayin, so meron po tayong nakataas na gale warning o delikado pong pumalaot dito po sa baybayin ng Northern Luzon, Central Luzon, at sa Silangang baybayin po o Eastern Seaboards ng Southern Luzon. So ito po yung mga lugar ng seaboards po ng Northern Luzon. Ito po yung mga baybayin po ng Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, and then Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, at Pangasinan. Sa may seaboards naman po ng Central Luzon, dito lamang po sa may Zambales, and then sa may Aurora naman po sa may eastern side. Sa may Southern Luzon naman po, dito yan sa may eastern seaboard ng Southern Luzon, ito po yung Ilagang baybayin ng Camarines Provinces, ito pong Camarines Sur at Camarines Norte. And then, sa may Catanduanes naman po, ito pong Northern and Eastern Coast rin po. And then sa may Pulilo Island, Northern and Eastern din po. Meron po tayong nakataas na gale warning. Ibig sabihin po niyan, delikado po yung pumalawat, yung mga maliliit sa sakyang pandagat. Ngunit yung mga malaki naman po ay pinapayang maging alerto. So, meron po tayong gale warning o delikado po pumalaot dahil nga po sa hangin o yung ating Northeast Monsoon ay nagdudulot po ng mga matataas na alon. Alamin po natin yung magiging taya ng panahon sa susunod na 3 araw by weekend until Monday. So, Saturday po, January 9 to January 11. So, dito po sa may Metro Manila, asahan natin, Saturday, maganda po ang tatayan ng panahon. Isolated lamang po ng mga pag-abon. And then sa may Sunday and Monday, may mga pag-ulan na po tayo dahil naasahan po natin na magkakaroon po tayo ng tail of a cold front. So may malaki po yung posibilidad na maging maulan po sa Sunday and Monday. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan po yan ng 22 to 31 degrees Celsius. Samantalang sa may Bagyo City, amihan po nakakaapekto. By Monday po, kasama po natin may mga pagkidlat at pagkulog. Dahil po sa tataas po, inaasahan po kasi na tataas yung tail of a cold front or medyo tataas po yung amihan. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan po yan ng 13 to 23 degrees Celsius. Legazpi City, patuloy pa rin po maging maulan hanggang by Monday. May mga kalat-kalat na pag-ulan and then may mga pagkilat at pagkulog. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan po yan ng 24 to 30 degrees Celsius. Yung pag-ulan po ito ay dulot po ng LPA and then yun nga po, maaari po tayo magkaroon
LPA, Intertropical Convergence Zone, and then sa mga susunod na araw, magkakaroon po tayo ng tail end of a frontal system. Sa Metro Cebu po, asahan naman po natin na maganda po yung tayo ng panahon by weekend. By Monday, maaari po magkaroon ng paulan. Agwat ng temperatura ay nasa pagitan ng 24 to 31 degrees Celsius. Davao City, pares rin po ang tayo ng panahon. Magiging maganda ang tayo ng panahon by weekend. By Monday, maaari po magkaroon ng mga paulan. Agwat ng temperatura ay nasa pagitan ng 24 to 32 degrees Celsius. Ang pagsikat po ng araw, inaasahan natin yan mamayang 6:23. Lulubog naman po ito mamayang hapon sa oras na 5:42.